Hello guys, magandang gabi sa inyo lahat. Ito ulit si Mike Padua at nakatuloy tayo sa ating weather analysis ngayong araw po ng Sabado hanggang Lunes, Oktubre 1 hanggang 3, 2022. At ito po ang ating Tagalog version brought to you by Typhoon 2000. Umpisa natin ang update. Ito ang latest GovSat ngayong araw na ito ng Sabado hanggang Lunes, 48-hour analysis. At nandito na po ang ating hanging silanganin, yung binabanggit natin sa nakalipas na 48 oras. Sinabi natin na babalik ang easterlies at narito na po siya, nagbibigay po ng mga thunderstorms nagbibigay na ng mga thunderstorms sa silangan na bahagi ng Luzon, kasama po ang Kabikulan at silangan bahagi po ng Kabisayan. So ito po ay magiging mas maulan sa may coastal areas po nitong mga areas na binanggit natin. Samantala, ang ibang bahagi po ng ating bansa ay magiging katamtaman po ang lagay ng panahon na may mga kalat-kalat na mga pagulan, pagkulog at pagkidlat. Mag-ingat po sa mga posibleng mga pagkidlat at mga pagbabaha kapag meron pong malalakas na thunderstorms. Sa labas ng ating bansa, meron po tayong surface trough sa may area po ng Guam. Hindi naman po ito inaasahan magde-develop. Samantala, ang bagyong si Roque na may local name Luis ay mabilis na kumikilos sa may karagatan po ng sa may karagatan sa silangan po ng Japan at inaasahan po ito magiging parte na po ng frontal system habang ito po ay magiging isang extratropical cyclone. At sa ating fast animation mula sa University of Wisconsin Tropical Cyclone page ay nakikita po natin mga cloudiness dala ng easterlies at ito po yung bagyong si Roque, mabilis na kumikilos patungong east-northeast at inaasahan po ito magiging isang parte na po ng frontal system, yung tinatawag nating extratropical cyclone at dito naman po yung tinatawag nating surface trough malapit sa Guam but hindi po ito magkakaroon ng any development. Ito naman po yung Asian tracks o multi-tracks para sa bagyong si Roque. Nandito na po siya sa pinakadulo so inaasahan po itong magiging isang extratropical na po at magiging parte na po siya ng frontal system. And ito naman po yung zoom in satellite animation para sa ating bansa at nakikita po natin itong mga kaulapan, mga thunderstorms na namumuo sa silangan bahagi po ng ating bansa, lalo po dito sa may silangang Luzon at Bicol region, kasama po ang Eastern Visayas. So ito po yung mga paulan dala ng easterlies at pag tinignan, kaya pag nakita niyo ang ating rainfall accumulation hanggang sa Lunes, ayan po ang bulk ng mga thunderstorms ay nasa silangan bahagi po ng Luzon, kasama po ang Kabikulan at dito rin po sa may Eastern Visayas at magiging mas maulan po dito sa may Pulilio Island at eastern coastal areas ng Northern Quezon at Aurora Province, kasama po dyan ang ibang bahagi po ng Kabikulan, lalo na po yung mga coastal na area. At ito naman po yung ating wind forecast mula sa European model at nakita po natin na susunod na 3 araw ay inaasahan pa rin ang hanging silanganin sa eastern sections po ng Luzon, kasama po ang Batanes at Kabikulan hanggang sa Lunes. So walang pagbabago po. Yan po ang magiging wind direction na yan o yung ihip ng hangin sa area po ng Luzon, lalo na po ang eastern sections. So, it's a sign na papunta na po tayo sa tinatawag nating transition period habang tayo ay pumasok na po sa buwan ng Oktubre, which is just in time for the transition period. At anytime, mag-a-announce na po ang Pag-asa na termination na po or terminated na po ang tinatawag nating hanging habagat. So, yan po ang ating latest na yung araw po ng Sabado at babalik ulit tayo sa Lunes upang ibigay ulit sa inyo ang pinaka-latest sa ating panahon. Ito ulit si Mike para magpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. Have a great weekend at maraming salamat po sa pagpanood nyo sa aking channel.